Muntik nang napuno. Mga GT, Malaguno. Mapagpalang araw mga kasbero. So ngayon, kalmang-kalma. Ayan o, kita-kita nyo mga kasbero. Nandito na tayo banda sa Puka Beach. Ayan. At yung spot natin pupuntahan, doon tayo mamamana sa Kabalian Bank. Ayan, medyo malayo-layo yung tatakbuhin ng ating bangka. Pero okay naman kasi kalma. Kaya let's go. Ayan, biyahe na tayo. Sana makarami tayo ngayong araw mga kasbero. Dahil time check natin 5:56. So maaga pa. Siguro makarating tayo doon mga 6:20 o 6:30. Nandun na tayo. Kaya let's go. Yan si Bro Kevin kumakain pa. Go, kain. Sila Master Budodoy nandun sa kabila, gamit din nila yung bangka nila. So magmi-meet na lang kami doon sa gitna. Okay, nandito na tayo sa spot. Bro Kevin ready na. Yan, sila Master Budodoy nandun. Yan, dito tayo sa spot kung saan nakapana tayo ng GT. Ayan o. Yun. Let's go mga kaspero. Malaguno agad mga kaspero. Second drop, Malaguno.
Pangalawang malaguno mga kasbero. Okay, nakadalawa lang tayo. Malaguno pa, green jumpfish. Woohoo!
Third fish mga kaspero. Isang red bass. Napakabait mga kaspiro. Grabe. Pangalawang yellow spotted natin. Alright.
Mga 2.5 kilos. Long. Long. Woo. Pang-apat na trevally mga kaspero. Wow, ito yung giant trevally. May bluefin trevally, may yellow spotted trevally na tayo. Ang laki ng dugtot sana, kaso lang medyo malayo. At ito na pagkita, ayan, ganda ng tama. Tumba agad.
Ayan mga kaspero, yung mga huli muntik nang napuno. Mga GT, malaguno. Time check. Alas 5:09. Ayan, uwi na. GT oh. Viking Mac pa.